Okay, welcome back again mga madam, mga busing. Welcome back natin panibagong video. For today's content, mag-unbox na naman tayo ng in-order natin sa Shopee. May kasing parcel. Ito ay itong mono shock para sa ating MC. Okay? So, tingnan natin kung ano ba. So, let's go! Check this out! So, let's go! Sisimulan natin mga madams. So, sisimulan natin. Ito natin bubuksan. Para ito sa ating MC mga madam kasi wala na tayong shocking. Nagpuswak na ang ating shocking. Dahil na ito, bubuksan. Okay. Ito ay TTGR ang brand. Sana maganda. Kasi isa nilang brand ng TTGR. So, check natin. TTGR. Ito ay nabili ko sa Shopee sa halagang hindi ko na alam kung magkano mga busing. So, ito ay TTGR. Just power. Yeah. Let's go. Nakapapala. So, juice. Kaya natin yung babulak. Okay. Oh, yung maganda, may sticker May sticker, si Busing. Oh, ganda, may sticker pa si Busing. Thank you, Busing. GT Power, we build confidence for riders. Thank you, Busing. Thank you. Thank you, Busing. Ito na. Okay. So, isang mono shock. We build for riders. TTGR. Oh my goods. Ang ganda. Pang reader po ito kasi ang ganda. Racing 29mm. 29mm. TTGR. Okay, para maganda natin itong rubber. Okay. Ganda. Ang ganda mga busing. Napakaangas. At yung kulay din. Ganda. So, ikakabit natin to sa ating MC. 2205. So let's go. Thank you. Ikapit natin ito.